De hecho, ito ako ngayon. Ayan. Tsaka bangon ko lang. Sinubuan ako ng tighawat. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Tapos eye bag. Laki. Ayan. Namula yung mata ko. Kasi siguro sa iniinom kong gamot. Mabiyo, hindi talaga ako okay. Sakit pa. Para akong virgin lang. Shit. Ayan, hindi ko malunok yung laway ko kasi. Diyos ko ko. Masakit sa ulo. Pero okay lang ako. Yan, tinghawat ko hindi okay. Oh my goodness. Magalit sa akin. Nakala siguro eh, machuchugi na ako. Tut! Tagal-tagal to. Okay, yung ganyan. Ayan. Haba na ng buho ko. Kaya, tigtikwasa na. Kukulay na daw ng buhok ko. Nahirap, pero okay na ako. Nakakakana na. Lahat dry. Lahat dry kasi dehydrated ako. Lahat. Pati palad ko. Yeah, parang nagyelo-yelo. Mind kasi. Oh, ba naman di lumabas. Diyos ko. Ang hirap. Ito yung problema. Hindi ko kasi nakita yung tataltalan ko matagal na. Kaya tinubuhan naman. Diyos ko. Minsan. Mas maganda yun. Nakikita talaga yung kung ano yung nandun sa balat mo. Para alam ng tao talaga na tinutubuan din ako niya. Sa dami ng tutubuan, yan pa talaga. Ayan. Mahirap. Mahirap po yung naoperahan ka. Tapos sa loob, yan. Ni kahit mag-vacuum or yumuko or hindi ako pwede. Hindi ko pwedeng gawin. Kasi, pag ayoko ako, magbi-bleed. Alam niyo yun. Mata ko, namula doon. Siguro sa gamot na. Kaya may check-up ako ngayon sa mata. Magpapa-check-up ko to. Kung anong-ano. Kasi, diabetic din ako. So, check up na ako last month, diba? Okay. Kailangan ulitin kasi hindi ko alam ba't nandun sa mata ko. Yung nakagandahan dito kasi. Okay. So, yung mga check up na yan. Kalahati lang binabayad ko dyan. Basta parte ng katawan. Dental, ang mahal ng dental dito. Kaya pag umuwi ako sa Pilipinas, saka ako nagpapalinis ng ngipin kasi pamasahe ko na yung ano dental dito. Kala nyo ba ganun ka ang mahal po ng dental dito sa $500, $300 eh pamasahe ko na yung papuntang Melbourne para makauwi ng Pilipinas. Konti na lang itadagdag ko. Ayan. So, kaya pag umuwi ako ng Pilipinas, dun lang ako nagpapalinis ng ngipin. Lapon sira ang ngipin ko. Ayan. Walang kasira-sira yan. Hindi. Kasi, nabunutan na ako ng ngipin dun sa, ano, tsaka dito sa taas. Bagang, kasi nga, sira.
So, ako kasi, basta may sira yung ipin ko. At sinabi ko doon sa doc, yung dentist. Yung dentist ko kasi private din yun dun sa Pilipinas. Kaya tanong ko kung anong magandang gawin, kung bubunutin o pasta. So, may mga pasta din po ako. Yung pasta ko, ano. Hindi pa karaniwang pasta yun. Matagal. Tagal. Dekada na rin hanggang ngayon. Nandiyan pa yung pasta ko. Hindi siya na sisira. Galing ang doktor. Quezon City. Yan. Yeah, walang kasira-sira ang giping ko. Hindi. Wala akong makikitang itim-itim dyan sa ngipin ko. Walang sira. Hindi ako nasisiraan ng ngipin simula nung nabunot yung nandun sa pagang ko. Naoperahan na rin ako sa wisdom teeth kasi yung wisdom teeth ko is naka ano nakahiga, tumubo. So, inoperahan yun. Yung doktor, naoperahan yan dyan. Tinanggal yung ano, nasasagi ng wisdom teeth ko. Yan, okay lang. Oh, yun lang yun, ano. Akala ninyo, may sira yung ngipin ko. Wala, walang kasira-sira. Maganda yun talaga yung ngipin namin. Lahat kami mga kapatid, magaganda ang ngipin. And kukunti lang yung ano. Nasa ano na rin. Genetic talaga yun. Na sa lahi namin. And maganda ang ngipin. Pantay-pantay. Yan. Yan. Matibay talaga. Kitang-kita yung ano. Pigsa sa mukha ko. Gusto ko nang pisain. Okay, so ngayon, ito yung bagay ko para alam ninyo. Hindi pa talaga po pwedeng magsalita ng matagalan. Kasi ito pa nga lang, masakit na. 5 minutes. So, ngayon, papaalam na ako. Thank you sa inyo.